ikaw ang mag-aahon sa piling mo. Di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte. Para sa madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon sa piling mo. Di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte. Para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nga mapigilan. Tayo na Pilipinas, tayo na magbago. Good afternoon. May we request everyone to please be seated as we start our program. Sir. May we call on the Commanding General of the Philippine Army, Lieutenant General Rolando Joselito Bautista, for his welcome remarks. President Mayor Rodrigo Roa Duterte, Secretary Bongo, Secretary Delfin Lorenzana, Secretary Hermogenes Esperon, General Ray Leonardo Guerrero, Lieutenant General Charlie Galvez, Major Service Commanders, Cabinet Secretaries present, other general rank officers, local chief executives, other senior officers, Father Pamintuan Jr., Father Paginto, Father Ovivir, Attorney Casanova, other distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Welcome to the inauguration of Bahay Pag-asa Phase 2 here in Barangay Mipaga, Marawi City. This project is a shelter and accommodation housing complex on a 1-hectare lot featuring 60 permanent houses with their own kitchen, toilet, and bath facilities. The complex comes outfitted with a deep well, water storage facilities, electric power connection, a community center, a volleyball court, a basketball court, a children's playroom and learning center, a 500 square meter Hardin ng Lunas Vegetable and Herbal Garden,
and 60 parking lots to ensure the privacy and comfort of the intended residents. The Philippine Army, in cooperation with the Tarlac Heritage Foundation, has successfully developed and introduced two types of housing innovations. The Bahay Pag-asa Phase 1, an immediate shelter and accommodation kubo. The kubo is constructed at Barangay Buwadi, Itua, which can be assembled in 30 minutes and creates livelihood for farmers of bamboo, nipa, sawali, and coconut. This Bahay Kubo is environmentally friendly, equipped with solar power and rainwater collection system. The second immediate shelter and accommodation, which is the Bahay Pag-asa Phase 2, features a more permanent form of housing, is that which you see being inaugurated today. Once the clearing and groundworks are done, the cement has been poured and allowed to cure for 3 to 5 days, depending on the weather. This model house will be completely finished in 3 days' time, provided that all the materials needed for the project are on site and that there are 12 skilled workers assigned per house. At this point, allow me to thank the Philippine Army team composed of the 1st Infantry Tabak Division, the 2nd Mech Brigade of the Mechanized Infantry Division, the 54th Engineering Brigade, and the 547th Engineering Combat Battalion, who did the legwork and labor for this project. Thank you to the Tarlac Heritage Foundation, headed by the very low-profile Ma'am Isabel and Isa Suntay, who exerted an extra mile for the completion of Bahay Pag-asa 1 and Bahay Pag-asa 2. Thank you to our kind donors, Mr. Carlos Chan of OISI and the Chinese Filipino Business Club Incorporated, headed by its president, Mr. Alan Wong. Many thanks to our Commander-in-Chief, Mayor Rodrigo Roa Duterte, for making time to be with his soldiers today. Mayor, your presence means a lot to each and every soldier, 53 of them, who took part in this project. Again, welcome to everyone. Magandang hapon po sa inyong lahat at mabuhay ang hukbong katihan ng Pilipinas. Thank you, Lieutenant General Bautista, sir. May we now request the co-founder of the Tarlac Heritage Foundation, Dr. Isa C. Suntay, to give us an overview of the Bahay Pag-asa Phase 2. President Mayor Rodrigo Roa Duterte, Secretary Bongo, Secretary Delphine Lorenzana, Secretary Esperon, fellow members of the Cabinet, HUDC Chair Eduardo Del Rosario, who had to leave for another engagement but was here earlier, CSAF General Ray Leonardo Guerrero, the Commanding General of the Philippine Army, Lieutenant General Rolando Bautista, Lieutenant General Charlie Galvez, Major General Roselier Murillo, Major General Gilbert Gapay, Colonel Romeo Browner, Colonel Cuerpo, Deputy Brigade 103rd Commander, Reverend Fathers Hector Pamintuan, Noel Paginto, and Jonathan Ovivier, the officers and the members of the Chinese Filipino Business Club Incorporated, headed by their president, Alan Wong, Mr. and Mrs. Carlos Chan of OISI, represented by Sir Jameson, mga minamahal naming kababayan, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ipagpaumanhin po ninyo na kailangan namin magsalita sa wikang Ingles sapagkat meron ho tayong mga panauhin na hindi nakakaintindi masyado ng wikang Tagalog. Each and every human life is priceless. Hence, the liberation of Marawi from the terrorists, ISIS Maute Group, was necessary and carried out with the combined government forces,
putting a premium on saving civilians all throughout the 126 days of conflict. Once the long-drawn battle was contained and confined to a specific area, the task of resettling the internally displaced persons of Marawi had to begin. Hence, Bahay Pag-asa, the first immediate shelter and accommodation project in Barangay Bito, Buwadi, Itoa, in partnership with the Department of National Defense, the Armed Forces of the Philippines, and the Chinese-Filipino Business Club Incorporated, and Tarlac Heritage Foundation was undertaken and formally inaugurated last October 2, 2017 by President Mayor Rodrigo Roa Duterte. Mr. President, Mayor, Sir, this Bahay Pag-asa Phase 2 housing complex was designed based on the inputs that I gathered from talking to you when you inaugurated the Bahay Pag-asa Immediate Shelter and Accommodation Phase 1 project last October 2. I hope, Mayor, Sir, that I understood correctly and was able to carry out your suggestions properly. Thank you to our co-donors, Mr. and Mrs. Carlos Chan of Oishi and the Chinese-Filipino Business Club Incorporated, Sir Alan Wong, past President William Yap, and Tomas Ang, their directors Stephen Sia, Samuel Ong, Samuel Uy, Henry Lim, Willie Uy, Jameson Wang Yung, Fidel Tan, Henry Yu, Anthony Sua, Edsel Bautista, and Miss Cynthia Go. To East West Seed Company Incorporated's Michael De La Paz, Jerry Lupamonag, and Glyn Alumbro, and Anthony Cortez of Corville Agricom Incorporated. Since this probably will be my last project in Marawi, please allow me to thank the heroes behind this project. The members of the Team Philippine Army, who have been a joy to work with. From the 1st Infantry Division, Tabac, Major General Roselier Murillo and all his men. Lieutenant Colonel Billy O. De La Rosa, G4, Commanding Officer of CAA, and Captain Roderick L. Aday, CO of the 1st Post Engineering Detachment, and each and every one from Tabac. The Mechanized Infantry Division, Major General Gilbert Gapay and his men. The 54th Engineering Brigade, Philippine Army, headed by Brigadier General Arnold Fernandez, and the 547 Engineering Combat Battalion, headed by Lieutenant Colonel Antonio Rota and his XO Major Romeo Polinar and their men. And last but not the least, special thanks to the Headquarters Philippine Army, from the Commanding General, Lieutenant General Rolando Joselito Bautista and his staff. Today's Bahay Pag-asa Phase 2 Immediate Shelter and Accommodation Project is a testament to the success of public-private partnership, the creation of a community complex which takes into account the welfare, the dignity, and the comfort of the intended recipients, as emphasized by no less than our Commander-in-Chief, President Mayor Rodrigo Roa Duterte. Each and every IDP, Mayor Duterte has said often, must be treated with respect and afforded full dignity. Thank you, President Rodrigo Roa Duterte, for giving us the inspiration to create this Bahay Pag-asa Phase 2 Immediate Shelter and Accommodation Housing Complex for the internally displaced people of Marawi. Without you, President Mayor, Sir, Bahay Pag-asa Phase 1 and 2 would never have become a reality, and your soldiers would never have gotten the chance to showcase their talents. I will always remember what you said at Bahay Pag-asa Phase 1 and 2, Mr. President, Sir. Magaling talaga ang mga sundalo. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Thank you, Dr. Suntay, ma'am. At this juncture, may we call on Defense Secretary Delphine N. Lorenzana to introduce our guest of honor. Mga kababayan, ang ating pinakamamahal na Pangulo, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Salamat po. Kindly sit down. Sa kortesiya ninyo, maraming salamat. Meron po na akong isang speech, pero nandito naman, pero kulang. I'd like to express myself what is really in my heart. Alam mo, itong nangyari sa Marawi, masakit to sa akin. Hindi ako nagpumumulitika. Sinasabi ko lang sa inyo kung anong nasa isip ko. If you agree, okay. If not, then. You know, masakit sa akin kasi dito nag-umpisa ang away at alam mo na, taga rito ang mga minuno ko noon, unang panahon. Kukunti pa lang ang tao sa Mindanao, nandito na po yung mga lola ko. Ngayon, masakit man sa loob ko at ako'y humihingi na sa inyo noon ng taos pusong forgiveness. Kasi alam ko na talagang aabot ito sa ganitong gulo. And I would like to remind everybody na paalaala ko sa inyo, about 3 months before, pumapasok na po yung balita, malakas na. At nagpapasahan na dito yung mga baril at harap-harapan na. Doon banda sa main area. At kaya naman, ako'y nagwa-warning every now and then, baka it will surprise you, na sinabi kong, huwag ninyong gawin sa Mindanao kasi mapipilitan akong mag-declare ng martial law. Ilang beses ko inulit-ulit yan. Nagmamakaawa ako, huwag. Kasi ito ang lugar ng mga ascendants ko at nung eleksyon nga, ang pinakamabigat na boto galing dito. Kasi alam ko na alam ninyo na kapatid ninyo ako sa dugo. Gaano man kakunti, may maranaw ako sa katawan ko. Kaya sabi ko, please forgive me. But I have to do it. Alam mo, prangkahan, pag nagkagulo ang isang lugar sa Mindanao, Luzon o Visayas, at ako'y walang ginawa, at ako'y lang umuupo sa puwet ko dyan sa Malacanang, either tanungin ako ng sundalo, alam mo, gusto mo makipag-away o hayaan mo ang Pilipinas lulutang. And they will, magkukudita talaga yan. That's the reality. Nandito man sila, sabihin ko sa inyo, as the commander-in-chief, naghihintay lang ng order. But that order must be legal and timely. Hindi lang basta ako iisipin ko lang magmamarsyal ako, wala naman akong gawin. At nagpapataya na dito, inaagaw na yung teritoryo ng Pilipinas sa mga maote pati ISIS. Wala akong samang loob sa inyo. Hanggang ngayon, kinalimutan ko na yon. Galit ako sa mga taong tagalabas at pumunta dito para udyukin ang mga Moro na lumaban sa gobyerno at makipag-away. At ang dala-dala nila, hindi naman reliyon. Ginagamit lang nila ang reliyon. Ang alam lang nila, alin man doon sa lugar sa Middle East, hanggang ngayon, sira ang Middle East. At nawala na sila ng pwesto, pumupunta dito, at manghanap naman ng away. Walang alam yan, kung hindi magpatay ng tao at magsira. Ngayon, mapipilitan ako gamitin ang lahat ng puwersa ng Pilipinas because kung hindi, lalaki at haba ang gera. Alam ko na masama ang loob ninyo. Alam ko na baski na papano, meron kayong sugat dahil nga ang gobyerno nakipag-away dyan mismo dito sa Marawi
at maraming nasira na bahay. Kaya naman, sinabi ko sa inyo, right after the war, rehabilitation will always start immediately. Kaya kita mo yung mga sundalo ko, yun ang nakipag-away ng mga maote pati terorista, at sila ngayon nagpagod na maibalik ang mga tahanan ninyo. I mean, you can show the sincerity of government. At least sa panahon ko, maniwala kayo, kasi maranaw ang presidente. Sinasabi ko na sa inyo yan. Yang BBL na yan, tignan namin, lulusot yan. Talagang sabi ko, pagkatapos niyan, if it's earlier than 2020, pag mayroong federal at bagong presidente which would call for an election, I will step down by 2020. Hindi ko na hintayin yung 2022. Basta mabuo yan kasi ayaw nila. Yung iba, sabi nila, si Duterte gusto lang yan na maipasa yung federal, pati BBL kasi gusto niyang magdiktador, gusto niya. Matanda na po ako, wala akong ambisyon na gano'n. Gusto ko nang makapaghinga. Kung maaari lang, dito maganda yung lugar. Gusto mo ng ulan, dadating yung ulan. Pag ayaw mo naman mag-ulan, pupunta ka dito, bibigyan ka naman maraming tubig, hindi ka makaka-take off. Ako lang nga ang pumupunta dito na presidente, gabi ng gabi, alas 10 nagti-take off ako. Para dito, para makita ng mga sundalo na sabay-sabay kaming mamatay. At ayaw kong makipagpatayan. Kaya nakita naman yung gaano saan ka makita ng gira umabot ng 5 months. It's because sabi ko, librihin ninyo yung mga shrine. Kung maari, huwag ninyong bombahan kasi those are, holy shrines. At maraming repercussions sa magdating yan doon sa Middle East. Kaya ako tumawag na doon sa kanila, ang emir. Sa Qatar, sabi ko na ayaw ko sana talaga. Pero mapipilitan ako dahil marami itong mga salbahe na wala namang reliyon. Hindi naman sumusunod sa anong tinuturo ng Islam. Alam naman nila talagang masamang pumatay ng tao, pumapatay ng bata, sisirain mo yung mga na walang kakwenta-kwenta. Let's just say that death to the infidel. Pwede ba yan? Demokrasya tayo, dapat magkaisa. Ngayon, maraming presidente na nagsabi, bigyan kayo dito, bigyanan. O ako ngayon, tinutuo ko, sige. Gusto niyo talaga, BBL muna. Ngayon, kung may framework na ng federal, bago i-finalize yan, ipasok natin ang gusto ninyo. Ano ba ang setup ninyo? Maranao Region, Maguindanao Region, Iranon. Okay, mga Iranon, nandoon naman talaga kayo palagi sa, marunong kayo ng, okay, Miswari, doon sa ano. O kung ayaw ninyo makipaghalo, di kanya-kanyang region tayo. Ang binibigay lang dito sa bagong bata siguro is yung anong makukuha ninyo sa ilalim ng lupa, inyo yan. Kung anong matatanim dyan, inyo yan. Magbayad lang kayo ng buwis ka. Ang sweldo ko pala, tablahin ninyo. Ang ibayad ko dito, kung sino mag-alaga, mayroon pa mga NPA yung yawa na yan. Wala mga kakwinta-kwinta. Totoo. Surrender ng surrender. Tapos lumababang yan, surrender. Tarantado. Mas bright pa sa iyo. At ang mabuti na lang ang mga rebuilding Islam. MIMN. At least sumusunod ng Diyos. Tumaputang inang NPA nito, anong sinusunod? Sinong Diyos nila? Tao. Sino? Si Sison. Magpakamatay ka dyan sa putang inang yan. Magkamatay ka kay Allah. Kung panahon, kung tama, may rason. Huwag naman yan basta pupuntahan tayo ng dayo dito, sabihin na lang na, ano makasalanan natin? O ngayon, nandyan yan, at least temporary. Nabuhusan na itong land bank, buhusan namin, diyan kayo maghiram.
para i-rebuild ninyo yung inyong commercial center. Sirain na ninyo yan. Hindi na nadadala ng ano yan. Sirain ninyo, total, malawak ang ano yan. Malawak ang lanaw. Huwag na kayo magpataas ng building. Kasi nandoon na tatago yung sniper. Nakalukuhan niya. Dito lang sa baba. Malawak eh. Yung matataas na building, pwede lang yan, like New York, yung mga San Francisco, yung lugar, Manila. Yung mga lugar na mahal masyado yung lupa. Tapos, wala ng space. Kaya paakyat. Eh bakit kayo dyan nagkukuntis ng pataasan? Samantalang pwede namang na hindi masyadong magasto. Magpunta na mataas. Kaya pala sabi ko, bakit maraming mataas na building dito? Pala yan ang mga gago mag-sniper. Karami kung patay na sundalo. Pati Maranao. Kagustuhan ko ba yan? Akala mo niyo gusto akong pumatay ng Maranao? Akala niya nakangiti ako noon dito. Hindi nga ako tumatawa maski sa labaw eh. Masakit eh. Masakit na. Tapos dito pa ang pinakamataas na buto, 74, nagwalo pa ko. Talo yung Lunggong sa Ruwa, Paulin, Teway, landslide dire. So, pasalamat tayo kay Secretary of Defense, si General Bautista, si General Galvez, lahat na mga mahal kong opisyal pati sundalo ko. Sundalo ko sila kasi ako ang Commander-in-Chief. Kaya ako numilap pa, this would be about my 10th visit. Because I love to be with you. Kung mamatay sila, kasali na rin ako. Yan ang Commander-in-Chief. Sali ka, magpakamatay ka sa sundalo mo. Pero hindi sabihin na may galit ako na magipag-away ako sa inyo hanggang Jesus Mariusep. Forget it. Let's try to build in yung Marawi. At least sa panahon ko. May 3 years and a half pa ako. Magbuhos ako ng pera dito. Maghiram kayo. Tapos kung ayaw ninyong bayaran, hindi maglipat kayo doon sa Lanao del Norte. Ano lang yan, ang ekonomiya is pera. Pera-pera lang talaga ang mundo. Totoo yan. Walang pera. Pero try to build Marawi. Lalo na sa next generation. Ito si Dabs Mamao, Brad ko to. Classmate ko na sa San Beda, Brad ko pa sa fraternity. Isa rin itong pumalo sa akin. No? Nauna eh. Ito yung Maranao na walang awa rin sa kapwa niya Maranao noon. Puta, lamat na lamat yung... Alam mo, hospital ako talaga to. 3 araw. Sarado, bugbog. Nauna yung Maranao nagbugbog sa akin. Taragis. Ito, marami. Pinakamaraming Maranao, pinakamaraming Muslim na San Beda. Maraming muro dyan. Maraming muro dyan. Kami, pati itong si Dan, Makarambon. Brad namin yan, isa pa rin yan. So, pasalamat ako sa sundalo. Thank you for your sacrifice. Kita mo, tapos na ang gira. Wala nang ginawa. Ayusin na naman. So, tulungan ninyo na hindi naman, huwag kayong maniwala dyan. Ang abutin dyan, gira lang, umaawa ako sa mga bata. Tatrauma eh. Maglaki sila, ano ba itong buhay na ito? Ba itong mundong ito? Ayusin natin ito. Before I end, I'd like to also to publicly acknowledge ang utang na loob natin sa Filipino-Chinese Business Club, sa mga si Suntay, the sister, sa kanilang philanthropic efforts. Ma'am, maraming salamat in behalf of the country. At kayong mga kapatid ko na Maranao, I extend to you
my hand in peace. Ayaw ko makipag-away talaga. I am very, very hesitant to use our troops, my troops, to fight the Filipino. Mahirap yan. Mahirap yan. Using your troops to fight against the people. Maghanap na lang tayo ng ibang away. Meron ba dyan na pwede nating China, medyo kaibigan natin. Ang Amerika. Pero let me remind you, yung West Philippine Sea, nandyan si Delpen Lorenzana, pati si General Guerrero, pati si John Esperon. Nag-bilateral kami, ang Chinese dito kami. Sinabi ko talaga harap-harapan. Baka sabihin niyo wala akong ginagawa. Sinabi ko, nagdito ako, paalamin sa iyo na pupunta ako dyan sa Spratly kasi I will dig oil. Tapos sabi ng Chinese, si Xi Jinping, pag-usapan na lang natin. Sabi ko, no. Kasi amin yan. Sabi niya, alam mo kasi baka magkagulo. Okay, yung paggulo, yun ang ibig sabihin yan, gira yan. So, sabi ko, okay, pwede ba natin pag-usapan balang araw, at least sa panahon ko? Sabi niya, pwede. So ngayon, itong mga iba, gusto nila magpunta ako, magpadala ako ng sundalo. Anak ng, I will not go into a battle and a battle which I cannot win, and the consequence would be a massacre of my soldiers. Huwag ngayon. Ngayon ko lang, sabi ko, basta tapos ngayon, sabi na, sige, joint exploration na tayo. Kita mo? Kung inasar ko noon, pinagpuputang ina ko sila, walang mangyari. Ngayon, offer nila joint exploration. Di parang co-ownership, parang dalawa tayong may-ari niyan, eh di mas maganda yan kaysa awa. Alam niya hindi tatagal eh, bibigay talaga sila. Ayun lang gulo. Kasi magkagera lang. Dito naman sa west side, if you look at the map of the Philippines, your right side is the east, your left side is the west. So dito sa eastern yan, Philippine Rice, yan atin talaga yan. May pinadala ako na doon ng Marines, isang batalyon. Sinabi ko talaga, walang mag-experiments na dyan. Hanggat wala silang permiso galing sa akin, but the armed forces will have to recommend it. Otherwise, no. I will not allow fishing, I will not magkagira tayo. Basta yung dyan, ano yung sa ating economic zone and the ating territorial, pati na yung, alam mo kasi, kung ito yung lupa na kaganon, sa ilalim niyan, nandiyan pa rin yung lupa sa tubig. Yung parang kantil sinabi nila, yung continental shelf yan. So sa ilalim niyan, bukid yan. Ito lang yung lumutang. O kaya kung hanggang saan yan, kung bukid, ito yung Pilipinas, pag ganon, tapos tubig na dito, pag umabot doon sa San Francisco, atin yan. Tanginang yan. Kunin natin. Sabihin natin mga Amerikano, huwag kayong magluko-luko dyan. Numara yung tubig. Malinis mang kamay ko. So, maligaya ako. Kita ko yung walang honor system tayo kayo mga sundalo. May honor ba tayo? Yes, sir. Lakasan mo, may honor ba tayo? Yes, sir. O sino nagbe-birthday ngayon? Sino ba?
Babae na pulis, baski hindi birthday, basta maganda, sino? Gaging. Bibiro lang ako dyan. Birthday niya? Classmate mo? Nurse ka, hindi? Nanay ko din siya. Kasi itong dalawa, sana yung uniforme. Mag-training. Wala pa palang training itong mga nurse ko. Kaya itong isa, huwag ka lang magalit ha, babae, na-assign sa Santa Ana Police Station, kayong daan na Davao. Nag-grade ito si Ruina, yung Ilocana na taga Cagayan. Maldita masyado yun. Nag-grade siya. Noong nagputok na, pak, itong aking aide, may dala-dala ng galil ko. Tumakbo doon sa jeep, bumalik doon sa, naggalit si Ruina. Okay na, tapos, nurse man ako, ma'am, hindi man ako criminologist. Patay. Kaya pag tininig ito, pero siya, sabi ko, ikaw dali mo ng baril ko, ha? Kasi walang sling. So, hindi naman para sa inyo yan, eh. Para sa NPA niyang yawa na. So, maligaya ako kasi ang pangako ko, we will rebuild Makati. Marawi. Kalo Marawi. Kasi ganda. Itay lang kayo. At least may kahirapan ninyo, meron kayong roof above you. Hindi naman masyado maganda, pero bumalik kayo sa negosyo. At ang DTI, willing to lend you 300 per family. Billion yan. Pero yan ang ano natin para magsauli yung ang kalooban natin, pati give you time to build again and make Marawi of Lanao del Sur a great city again. Maraming salamat po. Thank you, Mr. President, for your inspiring message. And now may we request the President for a photo opportunity with the organizers and the AFP personnel. Thank you very much, Mr. President. It is our great pride and honor to have you with us today. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas. Tayo na, nagbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alam ang mga krimen, rape, droga at
mga nakawan, dapat nang magbibigan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Ano? Dito ako sa harap. Sa harap ako. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alam